Kayla. Ayaw! Nabig-video siya? Nabig-video siya? Ay, bacon siya. Ito. Nanit! Kung nagsabitan ka? Kung nagsabitan ka? May nagagawa na babae? Ako sila sa camera. Yan, naka-score ba yan si Kuya? Go, Kuya! Laki na kasi pa kaya ang dara dito nga. Mo kayo. Nakakita pa ka. Ay, gana.
Gana si Kuya. Nanay, nano pa man. Gana si Kuya. Diyan ka doon, bayalaan. Hindi ba yan kayo kumutan ulit? Kalungin ko man. Gold na si Kuya. Pambalta naman si Metro. Kamara sa Kuya. Pambalta naman si Yan! Sabihan pa nga ni. Nakinano ka?